Hello mga Yinians, good morning. This is CBTV. Just don't forget to subscribe my YouTube channel. Tutuloy ko sa button ng isang video na upload ko. Ang upload niya dito ngayon sa Weltec, Lingayen, Pangasinan. Mamaya si ibablog ko ba yan sa ngayon yung presyo ng ng price ng City Bajaj 150. Yung yan, magkano yung yung down payment niya at price niya monthly at saka yung yung rebate. Yes, samahan nyo kami yan, tara na. Yan sa Weltec, Lingayen, your key to a new life. Yan, dito lang sa mga yan sa mga yan, sa anong highways na lang sa mga yan, ayan yung yung Avon. Halos sapat na sa naman yan ng na dito yung kampo ng pulis dito sa Lingayen. Ayan yan, yung anong highway sa mga yan. Ayan, tara na. Ito yung City Bajaj 150. Papakita ko yung yung design at yung presyo yung City Bajaj 150. Isabay na natin yung TBS na Max 4R, yung price nya. Sabay natin. Yung City Bajaj 150. Yes, naka double shock na siya mga Yinians. Saka yung yung gulong niya sa likod is yung rim niya mga Yinians is malapad to 1.85 ito. Parang sa Bajaj City 125. Yung Yinians yung MVP Star yung gulong niya. Yung sukat ng gulong niya mga Yinians is 300 by 17. Yung rim niya is 1.85 malapad naman yan, parang City Bajaj 125. Ayan, so nakatubusok sa mga yan. Sa ganda naman yan, mayroon siya dito, charging port dito. Mayroon siya charging port niya. Yung dito pwede ka lang dito mag-charge. Pag nalubat kayo pwede. Ayan, low flasher nya, busina, ano niya dito, ilaw, ayan yung starter, electric starter. Yung sa Weltec, yung cash niya, yung cash niya is 57,900 dito sa Weltec Lingayen. Cash yung down payment niya is 47 yung down payment niya. Saka yung monthly issue niya is 3738. Yung ngayon yan, yung rebate niya po 1 year is 500, kaya magiging lang to 32. Tapos mga yan 2 years tapos 3 years diretso 200 yung rebates ko at hindi magbayad. And then yan ito yung walang price pero ito yan kaya hindi din maisabay ito Max 4R TBS maisabay ito yan kasi walang presyo. Ito rin yan yung Max 4 TBS 125. And yan yung City Bajaj 150. Ngayon sa araw ito mo yan sa Weltec Lingayen yung presyo ng City Bajaj 150 yung down payment niya at presyo niya monthly. Sa last part mo yan, God bless you mo yan, more power, sana sa buting kalagayan, keep safe and bye bye.